Ayan, umuulan po dito. Saan po kaya iiwan dito? Basa ito yan. Itatago kong cellphone ko dito. Titingnan ko lang. Kung hindi mababasa. Ayan. Ayun pa palang upuan ang makikita. Pag dyan kasi, pag dito naman, ayan. Ayan. Hindi kayo mababasa yung cellphone ko. Hindi basa ito. Ay, basa pala. Mababasa yung cellphone ko, guys. Mababasa yung cellphone ko. Ayan. Yung po kaganapan ko dito sa amin. Ayan. Ayan.
Hello. Good morning, my friend. Yes. Yala, 1 minute. 1 minute. Hindi ako blurred ba? Ay, blurred. Ano ba yun? I cannot see. Ayan na lang. Ayan. Because I have plastic plate. Ayan. Oh. Dito. Ayan.
dito sa kapaligiran. Ayan, ayan po. Ayan, ayan. Ayan. Yan po yung nangyayari sa aking kapaligiran. Ayan po. Ayan, kailangan po ng ayan po yung tubig, oh. Kasi mamaya, aakyat po ako. 1 hour lang po ang live ko kasi, ano po guys, magluluto ako ng pagkainan ng alaga ko. Ang alaga ko hindi makaalis, hindi makapunta doon sa taas doon. Doon siya nagkakape. Gumawa na kami ng kape at nag-merienda. Ako hindi na ako nag-merienda. Ayan guys. Ayan. Thank you, thank you. Saliram Gamer. Thank you sa iyo at saka kay Sis Amy Capiral. Alam ko na yung pangalan mo kahit na hindi ko mabasa. Thank you, thank you. Yan po. Yan. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ang sarap maligo. Pero iba dito kasi sobrang lamig talaga. Sa Pinas hindi po ganito kalamig talaga. Ayan, iba kasi ang klima dito sa bundok. Mag-iis kasi dito, baka mamaya umulan na ng yelo. Ayan. Ang lamig po. Yan po. Ayan. Yan po yung sa garden ng grapes. Wala na akong makita doon sa banda doon. Doon, wala na akong makita. Tapi kukuhanan ko ng fig na fruit. Ayan guys. Ayan, yun yung kotse ni na Lolo. Ayan. Doon sana ako mag-video sa rooftop, kaya lang po, walang doon, walang payong na kailangan kong lumabas. Ayan. Hello, kapatid Maestro Manalo. Bakit madalang ka na? Lagi ka na lang sa Facebook. Anong report ko sa Facebook, lagi nang nagre-red. Ang dami kong upload na videos. Oh. So, shout out sa iyo, kapatid Maestro. Ingat ka dyan, ingat. Ito, ipinapakita ko lang sa bundok ko, umuulan. Baka mamaya uulan na ng yelo dito, nandito pa ako sa bundok. Ayan. Yan po. Hindi ka makagala, walang payong, walang kapote, walang jacket, walang bonete. Ayan. Maraming mga yan, hindi pa nila kasi ako ang naglagay dito kasi nandun siya mababasa, bahala na po sila kasi mabagat yan sakit yung likod ko nung binuhat ko yan na inurong ko dito, hindi ko naman binuhat na inila ko na lang. Ayan, nandito po yung mga sa garden, yung fake na grass. Ito yung mga upuan dito sa garden din. Meron pa doon swing, hindi pa ipinasok ng caretaker namin yan, mga carpet ng caretaker namin. So ako nagdadaldalda ako, pinapakita ko na ang kapaligiran ko dito. Ako na naman po si May 17, ang marites ng kabundukan. Sige, mag-reels ka lang ng mag-reels, kapatid. Kasi kayo kasi sa Saudi nakaka-receive kayo ng mga star, mga ganun. Pero sa amin kasi hindi kami pag makauwi ako sa Pinas, baka palitan ko pag ng number ko sa Ang number ko kasi sa nilagay ko sa sa Facebook ay yung number ko dito sa Lebanon. So, yung kaibigan ko na nandito sa Lebanon, siguro ang nilagay niyang nilagay niyang number niya ay sa sa Pilipinas. So, nakaka-receive siya ng star. Pero kami,
Yung isa kong kaibigan nga, naka 10K na siya. Ang tataas ng ano niya, ng engagement niya, biglang bumagsak. Tataas talaga ya. Yan. Wala na akong makita. Hello. Pinasok ko po lahat yung mga upuan, mga cushion sa labas kasi kahit na nandun na sa kaloob-looban ay talagang basang-basa. Magdamag po kasing ano dito, ay kahapon maghapon ng umulan. Buti na lang ako nakapunta ako ng umaga doon sa store, nakabili ako ng kailangan namin ng alaga ko. So kagabi magdamag, wala akong tulog, nakaupo ako sa kama. Walang kuryente kasi magdamag. So ang dilim-dilim talaga, nakaupo lang po ako. Naggigims na lang ako kasi hindi ako makatulog sa lakas ng ulan. Ayan. Iniwan ko yung alaga ko, sabi ko mag-bathrobe ka na lang diyan kung buti na lang may bathrobe na ano, yung bang after bath na bathrobe, yun na lang kasi marami siyang bathrobe pero nasa Beirut. Hanggang ngayon nandito pa kasi kami ito na ang longest time na nandito ako kasi usually pag pumunta kami ng bundok first week ng September wala na po kami dito, pero ngayon ano magno-November na magwi-winter na kasi dito, mag-i-snow kasi dito. Yan sa harap namin yan talagang hanggang sa taas ang snow niyan, sa kataasan talaga, sobra namang ano doon. Kaya mo kapatid, maestro, babalikan ko yung mga ano mo, reels mo. Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ito si May 17, ang Marites ng Kabundukan. Ayan. Akit kasi ako mamaya sa taas, magluluto ako. Ang tanghalian po namin ng aking alaga ay hamburger daw. Yun ang request niya. So pagbigyan ko kasi ang alaga ko ay ano yun yung bang parang bata. Ngayon naghanda na ako ng chips niya para pag iinom siya, iinom daw siya. Pero inilabas na namin yung inumin niya para hindi masyadong malamig. So nakabatrog yun, nakaupo, nagigis na siya. Ako naman nandito nagmamarites. Ako lang kasi ang Pilipina dito sa area namin wala. Pero mayroon akong kaibigan na nakilala na may asawa siya na Lebanese. So sabi niya, tinatawanan niya ako. Sabi ko, giniginaw ako. Sabi niya, ate, hindi pa ito yung talagang winter. Giniginaw ka na. Kasi pag nandun ako sa Beirut, naka-jacket naman ako. Saka pero dito talaga sobrang lamig talaga guys. Tingnan niyo, ayan. Kaya nagsarado na ako sa katastasan sa rooftop. Lahat po pinasok ko, hangin ang lamig. Ang lamig, nandito pa rin ako, nagmamarites. Ayan guys. Ayan. Ito bahay ng amo ko to guys. Ako ang namamahala ngayon. Nasa akin ang susi talaga. Ever since sa akin ang susi. Sa taas ako rin. Sa katastaasan pa po sa rooftop ako pa rin. At mayroon pang attic. Ang laki ng bahay ko Ayan guys. Sa ngayon takot na silang mag-stay dito kasi malamig na. Takot po sila. Pero kami ng alaga ko, iniwan ko kami dito at kami ay nandito pa. So, ayan guys. Itong kaganapan sa aming kapaligiran sa bundok. Ito na naman po si May 17, ang taong bundok. Ayan guys, may isang dadaan na sasakyan. Ayan guys, ayan. Ayan, mayroon pang isa. Kumukulog na. Ayan, kumukulog na. Hindi po makalabas yung mga yung mga tupa sa mga manok, hindi po makalabas. Meron po silang pagkain nandun po sa taas, pero hindi po ako pwedeng maglakad. Wala akong payong, wala akong kapote, wala akong jacket, saka wala akong bunete. Nandito ako sa kasulok-sulukan ng Lebanon. Pero dito sa area ng bundok ay naman, hindi dito yung part ng ng south of Lebanon, hindi po. Ang south ng Lebanon doon po, border ng Israel. Ayan. Ayan. Biglang tumila ang ulan, pero doon po sobrang pa rin doon
Ayan, mamaya na naman yan. Ayan, mahangin po guys. Mamaya na naman. Babanat naman yan. Yan. Yan guys. Dito po yung kaganapan sa amin. Ayan. Hawak-hawak ko yung kasi ano. Nakatulog yung nakatulog yung nung nagsa-silent live ako at umuulan, nakasupot po yung cellphone ko talaga guys. Nakasupot po yung cellphone ko talaga. Hanggang ngayon po kasi umuulan din, iwan ko dito lang yung cellphone ko pero blurred, hindi naman transparent din yung ano ko. Yan, walang na lang. Hintayin ko na lang mag 1 hour at ako'y aakyat na. Pasensya na po kayo sa akin dahil po medyo madaldal po ako ngayon. Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano po ang nangyayari sa aming pagkapaligiran dito sa bundok. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, si May 17 Ilocana, ang Marites ng Kabundukan. At please pakisupport po ninyo ang aming team leader na si Sir Ruel Lipat. Maraming salamat po. At sa aking mga team. Kasi there's official channel, Dong Tigidong. Plans po, ano ba yun? Plans and Booking, Bicol, Philippines ba yun? Saka si Joanne, One Megs, saka anong pangalan nun? Jumars, yata yun? Junars? Yung mga bago. Saka si Ma'am Luz Lipat. Saka sino po ba ang mga kasama natin? Si kapatid Darren. Very supportive din si kapatid Darren sa akin. At saka sino pa ba? Si yun? Pasensya na po kung hindi ko na yung iba. Jake Rojo yata yun. Yung kapatid ni Sis Joanne. Yan. Saka nakita ko naman sa sa screen ni Sir na kasama pala namin si Sis Christy Alforte. Shout out sa lahat. Kung meron po akong nakalimutan, pasensya na po. Ay nako, meron na lang itong 11 minutes. Stop na. 1 hour lang po. Ayun po guys, tignan nyo po doon sa banda doon. Yung hamog doon, parang nasa langit na. Ayan. Pero doon, dito hindi umuulan, tumila yung ulan. Pero doon po umuulan doon sa banda doon. Doon po. Ayan. Ay, nako. Yung bang kamay, kasi wala po akong vlog. Yung bang kamay parang naninigas na sa lamig. Yan. Ayan. Doon po ang pinupuntahan ng alaga ko, uminom ng kape. Pero dahil ngayon ay malamig, ay sabi niya hindi naman daw siya lalabas. So, salamat na hindi siya lumabas kasi ayaw ko siyang palabasin. Kasi baka magkasakit siya. Problema ko rin. Yan. Ayan guys. Parang sinisipon ulit ako. Yan po kasing bahay na yan. Mga 4 years nang nire-renovate. Saka ngayon wala pong pumasok kasi umuulan nga. Kasi ang workers lang nila dyan ay 2. Pero sa kabila, ay nako, ang dami po nila. So, ilang buwan lang ang tas-tas na ng building na bago. So, kahit na anong linis mo dito sa bahay namin, kasi pag hindi po umuulan, talagang open po yung mga bintuan saka mga bintana. So, madaling pasukin lang po ng alikabok. Hindi naman po namin kasi sinesera. 24 hours na nakabukas yun. Ayan. Ayan. Maraming salamat nga po pala sa bago kong mga subscriber. Binalikan ko na po kayo kahapon. So, thank you sa inyong lahat. Ayan. Yan guys,
kasi na ano yung kamay ko naninigas sa lamig. Ang sarap. Ang sarap ng ano yung ginawa ko na lang ganyan po guys. Binaba ko na yung ano ko, yung kamay ko nasa loob na po. Ayan guys. Yan. May 5 minutes na lang po at ako ay aakyat na. Araw-araw maulan na po dito. Hindi pa ako nagbasa ngayon, nagbasa ng mga news ngayon kung ano nangyayari sa South of Lebanon. Ay, naku. Ang lamig-lamig, ang lamig, ang lamig-lamig, ang lamig. Ang lamig-lamig, ang lamig, ang lamig-lamig, ang lamig. Ayan guys. Ayan. Yan, may dadaan na naman na isa. Kanina po may linis lang po dyan sa sa singit-singit ng drainage kasi po yung kasi pababa ito lahat ng dumi sa kalsada napunta po dyan kaya inalis po nila para hindi po hindi po magbabaha dito. Ayan. Ayan po ang marites po ngayon. Naglilis lang po sila, inalis po kasi hindi po ako naglilinis sa harap. Nilinis ko lang po. Dito nililinis ko kasi ito sa amo ko. Saka sa harap namin. Kasi yung caretaker namin ay siya, tamad na siya. Tamad. Ay ayoko naman ng mga marurumi sa harap, mga ganun. Pero sa garden sa likod hindi ko nililinis kasi siya dapat ang maglinis maglinis magdilig kung walang ulan sana. Ito ako ang nagdidilig po ang mga yan Ayun po. Yan. Ayun yung isa. Yan. Dito po last year dito ko nilagay yung cellphone ko. Hindi ko po nilagay ng cellophane kasi yun po ay silent live ko. Inilagay ko walang cellophane. Pagbaba ko, anong nangyari? Nagdilig yung caretaker namin, nabasa yung cellphone ko. Ayan. Ayan guys. Tumila po ang ulan. Dito sa banda dito. Pero doon umulan po guys. Ayan. At sa taas. Ayan. Doon. Nasaan ba yung taas? Ayun. Sa pataas na yun. Ayan. Ayan. Yung tubig dyan sa sa kalsada. Pero hindi po nakapunta dito kasi may drainage doon. Kaya doon na napupunta yung mga tubig naririnig ko. Ayan. Malamig na umaga sa ating lahat. Ayan. Ayan po. Ang ganda pong tingnan. Pero malamig talaga. Pero marami pong mga tao dito na talagang stay-in na sila dito. Iilan po yung mga tao na umaakyat lang para sa summer. Pag summer. Ayan. Karamihan po dito ay talagang dito na po sila nakatira.
At ano po sila, diyan na po sila sa lamig. Ako kasi, handom na. So, giniginaw na lagi. Ayan. Wala pa kasi akong jacket dito, nandun po sa bero. Meron lang akong sweater dito na bali yung may hood na isa. Kasi saka yung dalawang parang sweater na pangbahay ko lang. At isa pang talaga yung ano. So ito lang, long sleeve lang po ito. Ayan. Hindi po ito sweater. Pinatungan ko na lang po yung t-shirt. Ayan. Tumila na po ang ulan dito. Pero sa part ng up sa Cagayan ay umuulan pa rin. So mamaya babalik na naman yung ulan dyan. Ayan. Thank you po pala sa mga nagsuporta sa akin, sa mga supporters and followers ko sa Facebook. Naka 7,700 plus na po ang aking followers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa aking Facebook, sa aking YouTube channel naman po ay 1,640 plus. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Si May 17 Ilocana po sa aking YouTube channel at sa aking Facebook ay May Ancheta po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ni Lord at sana po ay huwag pong magsawang sumuporta kay Sir Rowel Lipat, ang aming team leader. Matulungin po siya. Shout out po sa iyo, Sir Rowel. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ako ay magpapaalam na ako dahil tumila ang ulan at ako ay akyat dahil yung kamay ko po yung bang naninigas sa lamig. Ayan. Dumaan na naman po yung balidi, sila po ay nang bilinis kanina. Ayan, ayan. Ito yata yung kaibigan ko Hindi. So, ayan. So, ingat po kayong lahat dyan. Bye-bye. Ayan. Ayan po. Tumila na po ang ulan dito sa area namin. Pero doon po sa baba, umuulan pa rin at saka sa gilid po namin. So maraming salamat po ulit. God bless us all. Bye!